Hey guys, it's Laura. Welcome back sa aking channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng fake nails. At syempre, papakita ko sa inyo kung paano ko na-achieve ang nails na ito. Bago tayo magsimula sa ating tutorial guys, dun pala sa naghahanap ng computer at laptop, you may visit this Facebook page JMastersXG and LN Computers and Services. Nagbibenta sila ng computers at laptops. Don't worry guys, I can assure you na legit yung shop nila. At kung may kakilala kayong interesadong bumili ng computer or laptop, please share this page to them as well. And of course, don't forget to like their Facebook page. And lastly, may ipopromote na akong YouTube channel. Bisitahin nyo naman ang bahay ni Amor Mix TV at isubscribe yung channel niya. Please subscribe to my YouTube channel dun sa hindi pa nakapag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify kayo whenever I upload a new one. So without further ado, simulan na natin yung tutorial. So ito yung acrylic fake nails na gagamitin ko ngayon. Nabili ko pala ito sa Shopee sa halagang 80 pesos lang. And take note guys, 500 pieces na siya. Good thing is, full cover din siya. So far, ito na yung pinakamurang acrylic fake nails na nakita ko sa Shopee. Para sa akin guys, napakasulit na nito. Kung gusto niyong makatipid guys, mas mabuting mag-DIY na lang kayo. Dahil kung magpakabit kayo ng fake nails sa salon, masasabi kong may kamahalan talaga siya. Pero nasa sa inyo pa rin yun guys kung gusto niyong gawin yung acrylic nails niyo sa salon. As you can see guys, madumi pa yung kuko ko, so kailangan ko munang linisan yung kuko ko bago ako magkabit ng fake nails. Tatanggalin ko muna yung old nail polish na in-apply ko sa kuko ko, using this Oh My Girl Nail Polish Remover. Pagkatapos ay gugupitan ko yung nails ko. Kailangan kasi maiksi yung nails nyo pag nagpakabit kayo ng fake nails, para hindi naman halata na hindi totoo yung nails nyo. So ayan, maiksi na yung nails ko. Next, gagamit lang ako nitong Bobby Cuticle Softener, together with nail brush, pusher, and nipper. Ipapahid ko lang itong cuticle softener sa aking kuko. Kukuskusin ko na yung kuko ko using a pusher. By the way guys, hindi naman kailangan cuticle softener yung gagamitin yung panglinis ng kuko nyo. Pwede naman kayong gumamit ng tubig at saka shampoo, so imimix mo lang siya. Tatanggalin ko na yung cuticle ko using a nipper. Masasabi kong mas advantage talaga guys kapag gagamit kayo ng cuticle softener. Kasi mas madaling tanggalin yung cuticle sa kuko nyo. I'm not sure guys kung tama ba yung pagkahawak ko sa nipper. Hindi naman talaga ako manicurista. Gusto ko lang kasi i-share sa inyo guys kung paano ako maglinis ng aking kuko. Napaka-importante talaga guys na marunong kayong maglinis ng sarili nyong kuko as part of our personal hygiene. Tatanggalin lang natin yung matatalim using a nail file. This is it guys. Dito na tayo sa part kung saan magkakabit na tayo ng fake nails. Kung napansin nyo guys, meron siyang numbers. Iba't iba kasi yung sizes niya. Pipili muna tayo ng fake nails guys. We have to choose those fake nails that will really fit to our real nails. Dapat talagang piliin nyo yung tamang fake nails kasi once na nadikit na yan, mahirap siyang tanggalin. Ito yung nail glue na gagamitin kong pangdikit ng aking fake nails. Mas mabuting maglagay kayo ng nail glue directly sa totoo nyong kuko para matansya nyo kung gaano kadami yung nail glue na dapat ilagay nyo. Kasi kapag nilagay nyo yung nail glue directly sa fake nails nyo, hindi nyo kasi malalaman kung tama na ba yung nail glue na nailagay nyo. Kapag ididikit nyo na yung fake nails nyo sa totoong kuko nyo, make sure to press it for about 10 seconds para didikit siya lalo.
By the way guys, meron pala silang transparent fake nails, kaya lang white yung pinili ko. So ayan, naikabit na siya lahat. Gugupitan ko na yung fake nails using a nail clipper. Trim your fake nails according to your size preference. Gusto ko yung almond shape, sexy kasi siyang tignan. Dito naman tayo sa pag-a-apply ng nail polish. I will be using this Oh My Girl nail polish in a shade of Fiancé. Bet ko talaga yung nude colors. Kasi kahit ano pa yung kulay na susuotin nyo, mababagay lang siya. Gagamit lang ako nitong cotton buds, panglinis sa edges ng aking kuko. Gagamit lang ako nitong Oh My Girl Quick Dry para madali lang siyang matuyo. Nakapag second coating na pala ako dyan. And lastly, I will be using this Oh My Girl Matte Potion. This will serve as a top coat of my nail polish. Matte finish ito guys. So ayan, natapos ko na yung manicure ko. Ganito lang kadali i-achieve ang nails na ito. Simple yet classy.
Kahit simple lang yung nails nyo, mukha naman siyang mamahalin. Perfect ito for all occasions. So that's all for now. I hope you've learned something from this video. At syempre, sana ay nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo yung video na ito. If you do so, please like this video. Thanks for watching guys and see you on my next one. Bye!